Meron po akong nakilalang girl sa TikTok. Meron naman po akong partner na sa abroad. Umuwi po siya, nakita niya po lahat ng conversation namin. Anong reaction mo nun? Na-shock. Hindi ka ba natatakot sa karma? Natatakot po siyempre, pero nagdadasal naman po ako araw-araw. Okay. When you say meron kang other woman, hanggang saan umabot ang inyong relasyon nitong babaeng to? Actually, magto 2 months na po kami. Hanggang ngayon, hindi pa rin po kami tumitigil. Ano bang nagustuhan mo dito sa other woman mo na ito? Mabait po siya eh. Mabibigyan niya lang po yung lahat ng gusto ko. Mhm. Yung hilig ko, ayun po. Kaya nagustuhan ko po siya. Gano'n na kayo katagal ng partner mo? 12 years po. 12 years. May anak ba kayo ng partner mo? Meron po. 2. 2. Kasal ba kayo? Hindi pa po. Kasi po, parang patagal na ng patagal po. Nawawala na po yung love. Parang nalalamig na po kami sa isa't isa. Para siyang nag-ibang tao nung nag-ibang bansa siya. Opo. Tapos, ayun na nga po. Nakita niya po lahat. Yung umuwi siya. Dito lang. Yes, yung March lang po. Anong reaction mo nun? Na-shock. Nag-deny ka ba o umamin ka agad? Wala po. Hindi ko bumanday kasi po huli po niya lahat sa chat. Umiyak siya. Opo. Humingi ka ng tawad. Hindi naman po. Hindi ko naman po kasi pinagsisihan yung ginagawa ko. Kasi mahal ko na. Parang mahal ko na yung other woman. Mahal mo na siya. Gano'n kayo kadalas nagkikita? Isang beses ko pa lang siya nakikita pero maalaga siya. So, 1 buwan pa lang kayo nag-uusap, tapos mahal mo na siya agad. Opo. Ganito umano sa puso ko tsaka sa isip ko. Alam niya po na mayroon po akong partner. Naiintindihan niya po yung mga sitwasyon ko. Naiintindihan niya kahit meron akong partner. Okay lang sa kanya. So, gusto mo nang piliin itong other woman mo at iwanan na itong original na partner mo. Opo. Gano'n ka nakakasiguro na tunay na pagmamahal yung nararamdaman mo dito sa bagong babae? Parang sa kanya po umiikot yung mundo ko ngayon. Sa tingin ko po, ito na po yung babaeng pakakasalan ko eh. Tumayo ba? Sumaludo? I mean, sumaludo ka kasi nabilib ka sa kanya, gano'n? Nabilib Oo. kakabilib gano'n? Opo. Ang galing po kasi. Magaling saan? Magaling po mag-alaga. Mag-alaga. Palagay mo ba, yun na yung best way para ma-resolve itong mga issues mo at issues mo sa partner mo? Tingin ko po hindi. Tingin ko mali po yung ginagawa ko eh. Sabi rin sa akin ng kapatid ko, panandali ang saya lang to yung ginagawa. Parang wala, parang bulag ako, bingi. Parang nakapokus lang po ako sa kanya ngayon. Maganda naman siguro talaga mag-focus, lalong-lalo na kung sexy, makinis, ganun. Petit to eh. Petit, oh. Cute. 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 Tapos single, no? Ready daw po siya magpaanak. Sariwa, ganun. Hindi ka ba natatakot sa karma? Natatakot po siyempre, pero nagdadasal naman po ako araw-araw. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.